Live na live sa Banot Rizal. Hindi magpunta dito. Ito. Para mataas ko. Nang, moda. Bilang sila namin guys. Totoo ko kayo dito mo yung happy Saturday mga kaibigan. Live na live. Yan, hero sa ating nag-iisa. Siguro si kanya. Sa ating nag-iisa. Hello po sa ating 15 viewers. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Medyo matumal ngayon guys dahil Saturday. Basta pag Sabadukan ko lang pa isa-isang meeting. Pero may naglumi na rin, dalawa. Sandro. Sandro yun ah. Kaya lang pagbalik. Isip kang punta, budo. Huwag marikulis. Hindi na nga maghinto dito. Talima. Welcome to may na-signal. Nandun na pa-shoutout. Pa-shoutout naman po. Kailangan pa ba yun? Shoutout ba kayo rin ako? Paka-asin. Eh, kung kasi kasama pala yun. Kanaawan customer. Wala. Pero ano, kakaalis lang nung mga nag-lomi. Siyempre, hindi tayo mawala ng customer. Mayroon talagang oras na hapon ang ano matao. Baka nga mamayang hapon dito yung mga barangay na naman eh. Pag Sabado pa man yun sila. Good afternoon, DFL shoutout from Stockton, California. Wala ba kayong day off o laba day? Wala po. Naisisingit lang po namin pag wala kami duty dito. Pag walang duty po, yun, pwede kami maglaba. Pero pag may duty po, talagang full day. Sa gabi ka na maglaba. Pero pag nagpapakain kasi kami, maglabi. Full force. Full force. Parang mag-duty ka din. Parang ilang araw na rin kami yung full course. Mga 2 days, 3 days na rin yun. Kasi nakapakain kami ng mga bata. Hello po Sir Jeffrey Noguera from San Francisco, California. USA. USA. Yan. Hello po Sir Jeffrey. How are you? Siyempre, shout out kila Sir Robert at Ate Loida. Kay Manong Kit, kay Manong Bartlett, kay Eloy, siyempre kay Brian, kay Ate Remy, kay Manong Johnny, kay Kuya Benji, kay Manong June, kay Sir Willie, kay Tito Roy at Tita Eva Valdez, kay Ma'am Benita at Sir Ben. Yan, see you soon po. Sana matuloy kaya sila. Anong niluto nyo ngayon? Ano po? Paksi, ano yan? Lechong paksi ala Gigi. Yes. Adobo. Ano pa ba yun? Chicken joy. Siyempre hindi mo chicken. Yan, hello sa ating 20 viewers. Medyo mainit ngayon guys. At ulan at ulan. Pag-araw na yata. Kaya taste tayo sa init ng pagkakas. Kaya
umaga kaulap. Yan guys, may bago pa tayong upload. Panoorin niyo po. Sana wag po kayong mag-skip ng ads. Sa mga walang sawang nanonood, kahit na yung napakasimple lang yung mga vlog namin, no? Pakain-pakain, pero nakaka-views pa rin naman kami. Kaya thank you so much. Kila Kakumpi, Yan, kay yan, si Sheila Kuya Espanyola, Thank you po. kay Manang Alexis, Parang Kay- may shout out Yung ma'am natin ba yun, Valdez? Hindi ko na po. ayo. Hanapin ko po. Screenshot mo. Puro payong mo yung screenshot ko. Puro tayo. Shout out kay Gunsman 360 at kay Sir Rodolfo Flores. Yan, hello Yan, po. hello po. Kamusta po kayo dyan? Ayun yung sa Kaya- si Sir Rolando, ay si Sir Joey Lawang, may pinapashoutout siya eh. Hindi ko na Hindi mo na kanya screenshot. So, yung Birthday Luga niya. Kayan. Yan. Pa siya, mga sisters sa amin ni Danilo and Malu dito sa Bay Area, Sacramento, California. Tubong San Miguel, Pangasinan po kami. Hello po sa Yan, inyo. hello po. Ito ay Kaya- nag-comment siya sa vlog na minsan pag busy kami hindi ko maalala. Kaya pasensya na po kung madalang kami makapag-shoutout kasi pag busy na talaga. Nawawala na sa nakakalimutan ko na rin. Loli namin. Yan. Hello po kay Sir Danilo and kay Ma'am Marilu. From Sacramento, California. Yan, salamat po. Daw sila matagal na silang viewers. Silent viewers. Saan ba tayo? Hello kay Lorna Swords. Hello, shout out po for watching from Portland, Oregon. Yan, hello po, Ma'am Ma'am Lorna. Lorna. Yan, kumusta kayo dyan? Kamusta Lagi sa tayo ingat dyan sa Portland, Oregon. Yung Portland, saang party ng yun? Saang party ng mundo? Saang continent? Anong continent po yun? Portland. Africa? Ay, Africa or South America? North America? Ano ba? Saan parte po yung Portland? Hindi ko alam. Kakatapos ko lang manood ng upload nyo ngayon. Ingat po kayo always watching from Sibuyan. Thank you po, Thank you Sir so much. Jojo Thank you so much. Gonzaga. Pacific Northwest daw. Northwest. Hindi ko pa rin alam. Northwest. Shout out mga kailyan watching from KSA. Yan. Hello po kay Arski Pablo Gacosta. Yan, hello po. Hello po dyan sa KSA. Pacific Northwest. Hello din po kay Nardino. And shout out din po kay Sir Bernardino. Hello, Auntie Pasing. Wala siyang tiligaya, sabi ni Sir Rodolfo Flores. Off duty po siya. Yan, hello po. Hello po. Off duty sa Tiligaya. Kahapon No, siya nandito. nood ng NBA, ang subscribers nyo, USA, nood ko Warriors TV, mute at tablet live sa live. Thank you po, sir. Ayun kayo, mga laban! Alam yan yung iba, ganyan yung ginawa. Naka-play yung ating vlog. Yung iba, iniiwanan na ng maghapon. Dapat pag-uwi nila, naka-play pa rin yung mga vlog natin. Yan, kaya sobrang Ay, ayan, gusto, salamat kami. kapag gusto nyo pong i-play all guys, sa playlist kayo pumunta. Yun yung mga para Dire-diretso. Dire-diretso walang kilo. Kasi pagtapos na ng pag dun sa pag tapos tulugan nyo na lang. pero Hindi ko pa pala na-update pero yung napakinggan mo yung boses namin.
I-mute nyo na lang kasi nakakaringgit talaga. Narinig ako sa boses ko. Para tayo, ay, hilaan mo nga yan. Narinig ako sa pusit ko. Wala yung mga Tagalog. Wara. Riwak-wak. Blooming pa din sa Idol Joan para American na ang play. Sana lang po yan. Medyo maganda yung anggulo ngayon. Kahapon. Yun. Anong flavor, Pepsi? Number? Hindi na nag-comment. Ha? 29? Parang nakarating na ko. The Portland, Western USA. Ala, saan na si Sir Sir Efrem? Jack palipatan. Nalipatan ko na yun. Hindi ko malimutan yan. Basta, bala ka lang. Nakatatak na. Nakatatak na yun sa yung kalendaryo. Niligyan na nga ni Gigi yun. Kalendaryo. Nakakatuwa kasi yung mga comment, pag yung naglagay sila ng mga taga sa lugar sila, almost talaga Nasa mga taga ibang bansa. Ibang bansa. Kaya sobrang kami. Sabi nila dito sa amin, hindi naman sikat yung mga yan. At least sa ibang bansa kami sikat. Kasi dito hindi kami pinapansin, guys. Sobrang namin. Wala kami. Sabi ng tipating ginatupran lang daw yan. Ang mahalaga, kilala tayo sa ibang bansa. Di ba guys? Kilala niyo kami. Si Gigi dyan kahit siksi ng anong short, di pa pansin eh. Oo. Kalalaki naman ang hita yan, hindi nang palaki naman ang hita eh. Hindi pa sila naman sale. Hindi pa rin pansinin. Ay, bakit ganyan? Mag-ayuda daw muna. Kasi taga dito yung mga, ay yung kung sino talaga yung nasa paligid mo, ay yung mga insecure sa'yo, yung mga inggit, yun. Kaya, Tunay yan, tunay. Real talk. Minsan, hindi mo tayo yung mga kadugo pa nga minsan, madala. Nung kabataan, siguro na antipasay, daming manliligaw, chinita. Kasi, chinita. marami ka raw bang manliligaw nung kabataan man tayo? Ante, pasuyo ante. Ante. Uncle Marsing man lang daw. Hindi, si Boy, ano pa? Ay, may dalawa daw. Oo. Laki talagang Kasi kay Ruben. Ay! Bumay! Wala akong babae. Yung St. Peter nagdaan na naman, guys. Ay, kinabahan na naman ako. Pinagbabayad man ng tikabaw nga. Awa na. Asawa niya siguro yung kasama niya. Naramdaman niya tayo yung pinagsasahod. Nagbalik. Sabi niya, mamaya wala yun sila. Yan, hello mga ka-dragon. Keep up the good work. Yan sabi ni Sir Eddie, pamintuan. Yan, thank you Yan, po. thank you so much po. Hanggat nandyan yung ating mga magabait na subscriber. Yes. Hindi kami masasawang magluto, mag-asikaso sa mga... Bakit ngayon? Wala kaming Yes, pambayad. nandito naman po yung Bombay. Ba't ngayon ka lang ay, kuya? Nag-live kami. Kabidyo kaya? Oo. Hindi, nag-live lang ka. Live lang naman. Uy, Rojen, wala akong... Magkain ka muna. Pero Jen. Bre? Bagong gupit ka nga rin ka. Sino naggupit sa'yo, Rebjag Pai? Uy pa nga. Papatayin ko nga Kapon na, ay nung nakaraan nandito yung mga kasamaan mo kuya. Sino? Oo, yung mga taga Mga St. babae, Peter. mga concept. Yung mga dati mong kasama rin. Mga nagmerienda sila. Sabi na, hindi Ginahanap pa, ka nga namin. Anong pizza na hindi pa sa inyo nagdaan. marami pang pera yun. Wala sana si Rojen. Kumusta na yun? Baka ako na yun, ha? Pero tuwang-tuwa kami, Kuya Rojen. Tuwang-tuwa kami. Dapat ganitong date talaga sa ganun. Alam mo, ang tawag sa'yo dito, hindi pa nagdaan si Bombay, wala pang. Kahit na kayo. Lalat pala tayo. Hindi ko na. Baka gusto mo yung mga nanghalian muna, guys. Ano alam niya?
Marami. Paksiw, lechong paksiw, adobo, sisig, chicken pastel, chicken joy, sinigang, pork sinigang, Hindi, utang muna. at saka silog pala. Bawas daw namin sa tingnan mo. Ayan, hello sa ating 32,000 viewers. Nakaturog pa si Manong Bartag yata. Pahiram nga mo ng content. Wala kayo, nagkakaroon na naman sila. Wala ko Dahil sa sa ko eh, bakit mo? Ako din ang tayo na. Kailan ka punta sa dito? Wala nga. Wala naman akong dala. Nung Webes ba, yung nagsabay-sabay sila? Hello mga kapatid, happy weekend. Ay, palis ko ata. Sir, Mga sabi ni Ma'am nagmeriendahan Leila. sila. Wala sila. Yan, hello Ma'am Bigay ko Leila. rin kayo sa Pulido. Madami sila. Sakyan. Motor lang po, single. Bukas Yung mga gabi pink naman yung na tayo suit nila. Ano, nag-utang kami kaya bilis sila. Hindi, ano to, mapalitan. Ay, kuya, kasama mo yung matanda dating maputi, yung nagpunta ka sa Kubo. Prepare. Magkano yung bayaran nito? Ayun, nandito siya. Sorry. Gumaganda ang mga ladies. Sabi ni Sir Alvin. Gumaganda. Ang paligid. Pan lang po to, hindi na po namin Ajax na lang to. Hindi na nga kami Wala na mahal. pong panto skin care, Santipasig na lang po, tsaka Santiligaya na skin. Sila na lang yung natitirang matibay sa amin na mag-skincare. Hindi nakakalimutan. Talagang bigyan niya ng panahon niya. Ay, hindi talaga matulog nung hindi naka-apply ng skincare niya. Minsan natatawa ako ang tiligaya. Napapagbaliktad niya yung nilalagay niya. Minsan yung pang-araw niya, yun yung nilalagay niya sa panggabi. Kaya ano ka pula-pula ng mukha. Ay, ako. Makapaturog to eh. Kwa. Gusto mo kayo, Roger, patulog na kami. Ako ya. Dito ka rin daw eh. Dito ka ano para mayroong ka-ebidensya. Good kami ngayon, di kami. Pero Jen, Paano ka lang? Siling ka sa dali mo kuha tayo. Si Gigi, gumaganda rin. Sabi ko. Thank you po. Matagal na po. Wala ka sa mga Itong magpro-prueba kung ano, magpapatunay kung gumaganda. Oo. Filter. Sabihin niya yan, kapapangit yan sa personal. Kukursing rupa da. Nabudol lang. Kukursing rupa da. Hindi naman kagandaan, hindi naman kapangitan. Hindi naman kayo nagpayag na ano kayo, charara. Doon sa kalagitnaan. Ano, neutral lang. Minsan maganda, minsan charara. Ah, Kuya Rojen, resibo. 1-1 sa'yo? Present dito. 900 lang yung sa akin. Kung lang yun eh, nagginginto lang yung Panganganing sa Ay, ginginto lang yung yung isang tornilyo eh. Ginawa ang aning gawa na rin one Kuya Rojen, Plywood lang sana sa akin. bago isip namin dito. Well, dyan sabi ni Gigi cut plywood na lang daw kasi eh. Kaya sa hindi ko na makon yung Kuya maglipad. Ilan yung barya na yan? Baka nababarya sa akin kay Patricia. Ganyan ang ganda ng Pilipina, exotic place. Oh, ano ba? Exotic, wala na. Wala na katulad. Mabilis naman ang sasakyan. Lalo dun sa may tugtugin pigna, hindi na pagpanan natin. Makababa pa na mga light ba? Kuya Rojen! Oh! Buti hindi kami nagpe-penalty ko Roger. Ginabayaran niya na yan. Tapos sa kanya na yan. Di ba Kuya Roger? Kuya Bawasan, Roger! bawasan na natin eh. Dami mang pira ya. Pero yung Pinagsisibuyas gupit mo talaga eh, kakaiba. Buhay pa, nagkupit. Visit na nagkupit. Paulit niya yan. Kakaiba yung gupit mo talaga. Ay, talaga. Na? kasi walang kasi si Lolo. Parang nagbangs ka man ng sarili mo.
Kaya nga, parang tanga Parang na gano'n. giguhitan. Parang baong pa. Pero di parang giguhitan na gano'n. Lagyan naman na yan. Tanga-tanga. Ganyan kasi yung buhok ni, ganyan din buhok ni Charles. Kahit Oh, sa akin. April Joy. Kay Ginalen. Helen. Joanne. Juan. Pasita, 775. May sukli pa siyang 25. Burger na lang daw. 25 sukli niya. Ang burger na lang daw. Wala na bayaran na ni Kuya Rudy. Basta ka Sa kanya na yan. Ano lang niya? Paano yung paksi? Adobo, sige ka. Ano ba ba? Mag-makeup din kayo eh, para May budget na. suklay-suklay ka din. Kainit-init. May inabraw kami. Kagad. Bulang lang. Nakaresibo ka na? Mayroong Ang kami. customer lang man namin dito, mga buhed. Pag Lunes Viernes siya nakapan kami Kuya Rudy, naka-helmet, naka-apron. Ngayon naman naka-apron naman kami dito. Nag-apron naman kami apron. O, Pastel sa mag-focus kayo dyan. Huwag hindi pa sa akin yan. Bagay kay Idol Joan pag ganyan ang ayos ang buhok Ano niya. ka ma? Yan, nilaw sa ating 39 views. Ayan, oo, dumadami. So, ganyan daw ang buhok Itukay mo. nyo na nga yung views na yan. Para ko pala nung kami. Meron. Gusto namin ano Gusto na guys. na magpa-therapy. Ay, magpa-therapy. Magpa-unat daw ng kuho. Kasi nagakulot na yung mga hair namin. Ako talaga po. Si Gigi, Ako ganito na talaga. si Gigi nagpagupit sa akin. Oo. Ay, nagpagupitan ko natin, napataob ko na tapos na yun. Treatment Wala, lang. ganun lang siya. oh. Para ko isa. Kataas Kasi na ng kulay niya. Oh. Ako nagbaba na rin. Dito na yung kulay. Ilaw sa ating ano, 37, nabawasan 37,000. agad. Sinabi lang magpariman kami. No? Oo, 33 agad. Huwag mo nang pinanting ang magpariman ka. Kasi pasensya na yung buhok dyan. Hindi nyo naman sa akin magpagupit sa bayan. Lalo sa Antiligaya, di ba? Natawa ako nung nakaraan kay Auntie Ligaya. Sabi ko, parang ante yung, parang iba yung mukha mo. Parang naiba yung mukha mo ngayon. Sabi ko, ginukaas niya yung buhok ng balanggot niya. Naglagay siya ng bangs. Ginaya niyo gupit ni JD. Sabi niya, sino nagupit? Ako lang. Hindi niya na raw maharap pagpagupit sa maggugupit. Ayaw niya na kaya. Kasi pumapasok kami dito, mga 5:30 nandito na kami sa tindahan. Ang uwi namin 7 na. Dapat ano na rin eh, may OT dapat, di ba yun? Night difference na. Night Oo, difference. Tsaka may OT rate mo dapat yun. Kaya nung tatagalan kami kasi lahat na hinugasan. Oo, gusto namin pag alis malinis Oo, lahat. malinis. Para pagpasok namin ng umaga, wala nang hugasan. Siyempre, gagamitin mo na naman yun, kaya dapat malinis ka sa gabi. Ay, ano, isusupan ko na. Ganun. Nakaturog dan. Ano sa'yo? Kaga pa ba na? Mag-event pa lang ko. Kumakain na sila ng lunch. Ano pong ulam natin mga ka-dragon? Ayun, thank you Manong Bartek pala dun sa bigay mo sa amin na pang Ay, yung treat pagkakain mo na sa kami amin. ng Thank you Manong. hipon. Natutuwa. Ay, Yung kasi totoong hipon. Nagluluto ako ng garlic butter shrimp. Tsaka Wow, favorite. tempura. Gaya. Yan. Yan, try natin mag-tempura bukas. Sunday, ang naka-duty bukas ay si Jen, si Aisa, tsaka si Sam. Kami naman, duty kami dun sa garden natin. Nakalit tayo. Bibili na kami ng mga punta, kaya hindi pwedeng pilitan. Binilihan ko na talaga siya punla para tunay na walang puro plano. Hindi mo gusto madali. Sibili lang. Si Willie Ong. Si Willie Ong lang pati. Tsaka si Willie Ang. Wala nang comment? Si Willie Ong at saka si Willie Ang. Hindi, naging 20. Ay, teka. Mag-ano na tayo? Yes. Utang. Utang daw guys. oh. Pares po sa akin. Pero pang kantang. Pare, Sa ano pa? Kain na ngayong next week. Ano po ito? chicken skin po. Ano ba gusto mo? Mabilis niyang bro. Ano nga po chicken skin?
Ayun, pag si Auntie Ligaya ang naglinis, Talagang kasi busang lasa. malinis din talaga. Tunay. Busang lasa. Promise? Oo, sobra yan. Kasilan nyo. May sunrock siya. May Domex. Ayan. Oh, ang masarap. Taga, ano na tayo ba guys? Kumain na muna kayo ng parangalin, baka hindi pa kayo kumakain. Mga ka-dragon. At ikakat na namin yung aming live. Thank you so much po sa mga nag-join sa aming live for today. Ayan, may humabol ng watching from Pasig City. Ayan. Hello kay, ano, Irene Nuevo. Meron pang kain dito mga vlogger. Ayan. Ay rin, anyan niya. Ayan, thank you so much mga ka-dragon. Ba't po? Pass. Love you.